Hi po mga best, I'm Eric Mario Reyes, your licensed real estate salesperson from the Best Modern Townhouse, Manila. Nandito po tayo sa Sampaloc, Manila. Ayan, near Launlaan, kaya malapit lang po sa public transportation. Nandito tayo sa 2-story townhouse. Kita nyo naman, napakaganda ng interior natin. Ayan, small street siya pero kasya naman po ang SUV magiging dun sa garage natin. 1-car garage ito, 3 bedrooms, at merong 3 toilet and bath. Ayan, napakaganda ng unit. Kaya, tara, house tour po natin ito. Tara po, pasok tayo. House tour po natin. So, nandito po tayo sa 1-car garage. Ayan. Kasya naman po yung SUV. Ayan, may clearance ka pa po dito. Papunta dun sa ating main door. Lot area niya po pala ay 52.5 square meters. Total floor area niya po ay 100 square meters. Andun po yung ating panel board, yung ating circuit breaker. Dito po sa ating main door, at ito po yung ating, malaki naman po yung window dyan. Then ito po yung ating main door. Yung ating living area. Yan. Dito po yung ating magiging sofa. Yan. Ay 4. O kaya mas maganda kung gagawin yung L-shape. Mas marami pong upuan. Kahit 6 kasya. Tapos dito naman yung ating media wall. Yan. Yung ceiling naman natin. Ayan, ceiling lamp. Modern design. Then dito naman po sa ating kitchen and dining area. Ito po yung dining area. 4 seating, kaya po dito. Ito yung ating kitchen area. Meron tayong base cabinet at hanging cabinet dito. Yan. Tapos dito naman yung ating lutuan. Yan. Ito po yung may saksakan din po dito. Pull out na po ito. At yung ating sink, dalawa naman po. Ito yung sasabon. So, yun po. Punta naman tayo dito sa patio. Dito yung ating air well ventilation. Yan. So, ito yung ating laundry area. Meron pa po siyang sink dito. Kung mag-hand wash kayo, pwede rin dito. At kung magluluto rin naman kayo, pwede naman din dito. Then, ito po ang kagandahan dito. Meron siyang toilet and bath. Akit naman po tayo. Ayan, malawag naman po yung clearance dito sa pag-akit natin. Ayan, mag-akit kayo ng gamit, pwede naman po. Kahit dito, kahit malaking gamit. And dito, maluwag na rin. So, 3 kwarto na dito. Puntahan na muna natin yung master's bedroom. Pan-entering po, meron siyang toilet and bath. Napakaganda na rin and spacious. Full toilet and bath. Meron na pong hand shower, head shower, bidet, sink. Ayan. Ganito po kaluwag yung ating master's bedroom. Pwede ka pa po maglagay ng cabinet niyo po dito. Napakaluwag pa po. At ito yung ating bed. Pwede ka pa maglagay ng television dito. At meron tayong mini balcony. So, doon naman tayo sa 2 bedroom. Ito po, para po sa maid's room po siya, o kaya pwedeng kwarto na rin, o kaya storage. Yan. Yan. Tapos kung magkakaroon ka ng cabinet, pwede dito, lagyan mo na lang yung hanging cabinet. Yan. Okay, doon naman tayo. Ito yung bedroom number 3 natin. Ayan, master's bedroom, yung gitna, tapos ito, yung pangatlo. Ayan, maluwag naman po kahit queen, kasya naman po. Ayan. Tapos ito yung toilet and bath po natin. Ayan, kahit walang
Aircon, pwede naman po kasi meron tayong air well ventilation dito. Ayan, madali din po kung maglalagay tayo ng aircon dito. Split type, kaya po dyan. Ganon din sa master's bedroom. Kahit windows, kaya po dyan. So yun po mga best. If nagustuhan mo yung unit na to, message me po ako sa number na to. Maraming salamat po. God bless you po.